Papalit kay Mahal. Mga chista ka na. Ano ko yung YouTube channel ko, Jason Tesorero. Ayun, sige guys, pa-subscribe Jason Tesorero guys. Ano yung mga content nyo, sir? Ano yung ano lang din, parang ano lang, charity parang gano'n. Ang charity mo, bibigay ka na ngayon. Parang gano'n. Ay, bongga. Ikaw ang... Tutuloy ko kung tutuloy ko yung kay Mahal. Ay, tutuloy mo, pero ibang channel. Charity, ito. Kung papayagan niya ng YouTube, yung kay Mahal na tutuloy natin. Tapos Papayagan. same time, gagawin ako ng channel ko. Diba? Wow, okay yan, sir. Sir, papayag ang YouTube kasi relative ka naman niya. Oo nga, ayun. Salamat. Marami nagre-request na fans na ituloy ko rin. Correct, oo, tama. Para sa simulan na rin ni Mahal ko. Wow. Sige, i-subscribe namin yung sir. Jason Tesorero guys, subscribe nila. Wag mo sir, susuportahan ka namin ng Glema International. Sir, any moment, kukunin na ito mga bulaklak, ano? Kukuha tayo ng ano rito, ng konti rito, tapos yung iba, i-donate natin sa simbahan. Pwedeng gano'n. Napansin ko, Sir Jason, yung painting na gawa ni Nix na wala na dito. Bakit? Dinala na namin doon. Nandun na sa Kasi Himalaya. yun ang request ng fans, So, pagbigyan natin siya, kahit sa huling ano, ibigyan natin yung, ang galing. ano natin, bigyan natin halaga yung mga fans natin. Yan yung ano natin, yan yung buhay ng, Yan ano, ang ng buhay. isang artista yung fans na yan. Ayan guys. Pag Pagka wala ni Mahal, sa pagka wala ni Mahal, sa pagka wala ni Mahal, ikaw ang tutuloy sa mga vlog ni Mahal. Sana kung ano. Pwede yan. Kaya yan. Mahihayin ko kasi ako eh. Supporter natin ako ay Oo. nagsusubscribe na. So ano, Jasonatics tayo. Jasonatics. Hindi pa rin mawawala si Mahal. Oo, Mahal. Mahal tayo, mahal. Mahal, si Mahal pa rin. Tutulong tayo dun sa YouTube, sa page ni Mahal, and then ang susuportahan natin si Sir Jason. Ano mo ba Sir Jason kanina, nagparamdam si Mahal. Tumugtog yung ano na yan, na walang nagpindot ng TV na yan. Tumugtog siya tapos nag-commercial. Ang remote dito, walang tao. Paramdam. Sana nandito siya para... Nandito lang siya. Kung nandito man siya, di... Mas masaya. Di na masaya. Tapos biglang sabi niya, it's Huling paalam sa atin. Kung naririnig kayo ni Mahal Sir, ano ang message mo sa kanya? Ayun, maraming salamat sa mga... yun nga, ulit-ulit na sinasabi ko na maraming salamat sa alahak, tawa, kasiyahan na ibinigay mo sa atin, sa amin, sa pamilya mo, sa fans mo, di ba? Correct. Marami kang napasaya, marami kang na-inspired na tao. Yung iba, hindi ka nila mapasalamatan. Sa pamamagitan ko, ako na magsasabi sa iyo na maraming salamat na binigyan mo sila ng inspirasyon ng kasiyahan sa buhay nila.
Sa Mamig, sir. Sa Mamig. Sa Mahamig, ayun, tuloy niya lang po yung yung pagsuporta sa Mahamig kahit wala na yung kapatid ko. Mahal na mahal naman ni Migs yung aking kapatid. Diba? Siya naman talaga yung huling kasama niya. Sana nga, totoo talaga na mahal ka talaga si Mahal. Pero, Sir Jason, ano na lang, yung mga nabanggit mo kasi si Migs, yung mga kumalat na naman ng mga peking vlog na di umano'y binahagi na o binigay na kay Migs yung title ng bahay, yung pera. Pakilinaw po dun sa mga... Walang ganong bagay. Walang ganong bagay. Will of Testament na daw. Marami kasi fake news. Maraming fake Last Will of vloggers. Testament. Vloggers. Yun, sa mga ganun, maraming mahabang proseso po yun. Hindi po Oo. yun. Tsaka- Hindi po yung basta-basta yung ganun na... So, kasi hindi totoo yun na may last will si Mahal. Wala po. Wala. Kasi biglaan. So, yun. Ito, klinaro lamang po natin kasi ang daming naglalabas ang mga kung ano, Thank you, Sir mga Jason. vlog na hindi po kami. naman totoo. Sige, sige. Pero ito na mag-prepare na sila, Sir Jason. Okay, sure. Ready? Para makapagpalang kami ng mga sa kapatid namin. Pwede lang Ng po sana. hapon. So, Alis na kami. Alis na po. Sa ang ating minamahal na si Mahal. Dito po siya ngayon. Ayan.